Napaka-ingay pa nandito tayo ng Silimangan, Pangasinan at nag-celebrate sila ngayon ng Tundang Festival. Ito ang Kalutan, Tanatugtugan, Ed Gala. Samahan niyo ako at ipapasyal ko kayo ng bonggang-bongga to the highest level at sana may makakilala tayo na pwede ko sa atin at makalubi tayo ng bonggang-bongga sa pagkain nila. Ganda, I really love it. Okay? So, handa na ba kayo? Handa na rin ako. Tayo na! So, eto na nga, maglilibot-libot na tayo, lalakad-lakad kung saan mang dako po. At titignan natin ang mga kaganapan. Ang daming tao, di ba? I really love it. Do you love it? Nakita tayong kapwa-vlogger. Oh my God, nag-umpisa na po ang kalutan. Oh my, usok. Hindi ko na kaya to. Tara dito. Ayan, alam ko kasi, dito po sa Mahaldan, isang pindang sa pinaka bestseller, the best na produkto po dito. Kaya naman itong ginawa nilang celebration, o diba? Ginawa nilang festival. Parang sa ano lang, sa ibang lugar, sa parang sa Dagupan lang, Bangus Festival kasi nga masarap ang bangus doon. Tapos doon naman sa barangay namin, Inadora Festival kasi masarap ako. Ay! Charot! Ayan, sige, lakad lang tayo. So, inyo nakikita, official na pong sinisindihan ang mga parilya. Ayan, okay, kuna mo si sir. Okay, sundan lamang natin. Okay, sinisindihan na po ng bonggang-bongga. Happy Bindang Festival! Uy, init. Okay. Ayan. Okay, ayan na, ayan na. Oh my God. Ay, ang lalakas ng apo. Irena, ikaw ba yan? Medyo pasensya na kasi nga maingay nga, kaya may tendency na kapag in-edit ko itong video ko ay hindi nyo ako maririnig ng maigi. Ayan, sobrang ingay, malakas ang sound and everything. So sana maintindihan nyo po ako. Bongga yun ha, taray, ang bilis ng pangyayari ha, nasindihan agad. Di ba? Ay, taray, hello po. Vlog. Ay, nasa likod ka pala sa and of course, ma'am, Kennedy Guzman from Budget Office! Tabang Budget Office! Hindi ba? Ito. Ito kayo, ma'am? Okay. Sige po, ang laro po natin ngayon ay pahabaan po. Okay? Pahabaan. Sa gawin po ninyo, masamsamit sa tundang ng mga okay? Pahabaan mo natin sa mga Ika, ano itong sabihin mo, masamsamit, tupitang, at mangaldan. Okay? Okay? Let's start!
Ano itong sabihin? Ang sabihin mo, masamsangit, tupitan, at mangaldan. Okay? Okay? Let's start! Yes. I bring you your score. I bring Ayun. As you can see, naku, ito na rin po. Ayan, makakasalubong natin si Honorable Congressman Toto Rivera siya. Hello! Ayan. Ayan, hello. Oh my God. Ba't kayo may hawak? Di, sa iyo po. Dalawa ka. Ayan, baka naman pwede lumapit sa kanya. Pwede ba? feeling like to say, mabuhay po. Ay, makapicture tayo. Magandang bayan ng mga dan sa Office of the President. Kaya ako, I'm nervous. Secretary ng Bina, paano naman po natin sila? Pinapirman po. So, ngayon naman, nandito tayo sa Pindang Festival 2022 stage. Ayan, o, di ba, ganda? Waga, ang daming tao. Oh, meron pa siyang ano ha, ano man tawag dito? Meron pa siyang carpet. Okay, so, ayan, tingnan nyo lang. Dito naman yung ano, makikita nyo yung malaking ayun, kalabaw. Kalabaw yun. Yun yung ginagawang ano, pindang. Oo. Yan nga, yung pindang. So, tara na, lakad ulit tayo ng bonggang-bongga. Yeah, go. Lakad tayo, lakad. Ayan, ako ito. Okay, kamusta natin si SK Chairman Mikay ng Embarcadero, mga Dan Pangasinan. Kamusta lang po kayo? Okay lang naman po ang saya dito. Di ba? Siya po yung SK Chairman ng Embarcadero, napakasipag. Sa sobrang sipag niya po, naging hagay na siya. Ayan. Ano naman ang masasabi mo sa Pindang Festival? Muna ako masabi, super perfect talaga. Super perfect para ikaw? Oo, sabi ka perfect. Ano yung niluluto mo? Mayroong hotdog, at may bangos, at marami pang mga talagang ito po, hindi mawawala ang Pindang Festival. Ang niluluto namin. Ayan. Pwede huminga mamaya. Ano po? Pahingi. Pwede. Welcome po dito. Sige po, salamat. Welcome po. Babalik kami mamaya. Bye-bye. Ika, ano itong sabihin? Ang sabihin mo, masamsangit, tupitan, at mangaldan. Okay? Okay? Let's start! Oh my God! Ingay! They're so ingay. Ang ingay, di ba nakakapanibago? More than 2 years din natin hindi naranasan ito, pero tingnan mo naman ang pagbabalik ng Pindang Festival. Mas pinabongga, mas pinagarbo, at mas pinagarbo. Paulit-ulit. Going back, eto na, lakad-lakad ulit tayo. Ay, kamusta natin si ate? Ayan, naglalakad tayo, pinansin ako ni ate. So, hello po ma'am, ano pong table kayo? Table kami. Ay, hindi ko alam ang table kami. Pamilya po, pamilya. Oh, pamilya. Family? Family. Suhal. Ayan, hindi sure si ate. Ayan, welcome back po sa Pindang Festival. Oh, welcome back. Ayan, enjoy po. Ayan. Subscribe kayo, Inadora Pangga. Thank you. Hindi magkamayaw ang mga tao dito po sa gitna ng kalsada dahil pa rin po sa nagaganap na tugtugan at kalutan at dalan in the Philippines. Ayan. Ay, ano ba yun? Ay, tagilid na po. Ay. May dadaan. Sino dadaan ko? Ay, dito pala. Ayan. Ayan, si Mayor! Ayan, si Mayor! Mayor! Mayor!
Mayor! Mayor! Kung sana makuha natin ito na maganda. Mayor! Mayor! Makausap lang kay Mayor. Dali. Camera, kulang mo ito. Ayan ako, makasama nila mga babakal na. Mayor! Mayor! Ay, may nagibig ko. Ayan ako, Mayor. Ano po masasabi niyo sa nangyayaring Pindang Festival ngayon? Masaya tayo lahat. Happy Fair sa mga ilan. Yeah, mga pakarin dyan! Ayan, ngayon kasama na si Jen. Ayan, ma'am, congratulations po. Thank you. Ayan, dahil successful po. So, bye po. Kuya, ako lang mo ko dyan, ha? Bye, thank you. Ayan, medyo nabulol ako doon kasi nga, kinabahan ako dahil bigla akong hindi ko in-expect na makakausap ko mga katabi ko si Mayor Marilyn Lambino. Ayan, hello po kay Mayor. Ayan. Sabi ko sa kanya, congratulations po dahil naging successful po ang kanilang ayan, inorganisang Pindang Festival. Totoo naman, di ba, makikita mo naman talaga ng bonggang-bongga. Okay, napakaswerte natin, nakausap natin si Mayor kanina. So, sige, ilinga-linga mo yung camera natin para makita nila. Hi! Say hi! Ano pangalan ng grupo nyo? Low Brothers! Yes! Ay! Ano ulitin nyo? Low Brothers! Mga Low Brothers, laging sumasapat, laging sumasagol. Thank you! Thank you po! Ayan. May dalang kami. Okay. Ay! Ay, eto. Daanan natin ulit yung mga eto, daanan natin yung mga member po ng GAM or Gay Association of Mangaldan. So, may kakausapin lang tayo sandali na. Ay, siya, maganda ng nose! Ayan. Ayan, si Jonathan. Ayan, si Madam Tina Casal, ang napakayamang may-ari ng mga dito, catering. FM! Yan, ano masasabi mo sa Pindang Festival? Benga, plus Benga next year. Ayan, ako pinkal. Ay, ano yan? Galoka. True, ayan, okay. Saan ko makakanood yan? Sa TV. Sa YouTube ko. So, nandito tayo pa rin sa table po ng Gay Association of Mangaldan. GAM! Number ako dito, promise. Ayan, pakausapin natin yung ilang sa mga candidates po ng Miss Gay Pindang Festival. Tama ba yung title? Charot. Ayan, okay, ito. Si Rochelle! Kunyari, gulat ka. Hello! Ayan, ako. Okay, invite mo naman silang manood ng Miss Gay ninyo. Manood po kayo sa March 14, 2022 sa Public Plaza po at 7 p.m. Miss Gay Pindang Queen 2022. Number? Candidate number 12 po. Okay, good luck. Ito naman, ito si AJ. Ay, AJ! Okay, invite. AJ, invite mo sila, AJ. Hello po. In-invite po namin kayo na manood ng pageant po namin this March 14, Miss Gay Pindang Queen, at supportan po kami. Thank you. Number? 5. Number 5. Ayan, okay. Sa lipat naman tayo. Kayo na yung candidates dito? Ay, ito si Ate! Mag-hi ka sa camera. Ay, ano? Ito na. Ha? Lenny. Sure. Ano, non-partisan. Ito, hi! Ang
ng bagong-bago, fresh na fresh ang ilong. Ayan, sige. Wala kayo! Non-partisan naman po tayo. So, kamusta naman? What can you say about the Pindang Festival? Ala, English. English. What is the essence of being a woman? Pass. Sa ngayon, masaya po yung state party namin dito, and at the same time, ini-invite ko po kayong manood ng aming Miss Gay Queen Pindang sa March 14 at around 8 p.m. eksakto sa Plaza Auditorium ng Mangaldan. Kurak, ayan. Ito rin, no, isa, ito. Ano pangalan? Yes, I'm Miss Alec Bobig from Barangay Giliga. Okay na niya yung pupupo yung lahat na manood po ng Miss Gay Pindang Festival 2022 on March 14 at 7 p.m. po. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga taga-suporta ko at tumulong po sa akin, muli maraming salamat po. Laban po nating lahat. And I thank you. Tumatakbo ka ba? Opo. Number! Apo. Number 11, please support my I'm candidate number 11. Thank you very much. Thank you so much. Kuya Alec Bovic. Ito naman. Okay, anong pangalan? Alexa po. Alexa. Ayan. Okay, anong number ka? Number 3 po. Okay, invite mo naman sila sa pageant nyo. So, hi, hello po. Manood po kayo sa March 14 po, this coming March, this Monday, sa auditorium po, 6 p.m. po. See you po there. Number 3 po. 3. Good luck. Ay, ito. Isa rin. Ito. Hi! Ayan, kamusta naman ang pangalan? I'm Enzo DJ from Embarcadero. Hello Number? po. Candidate number 1. Ay, una-una. Yes. Ayan, okay. Ano masasabi mo sa Pindang Festival? Sobrang saya, sobrang daming tao. Naninibago ka ba? Yes. Parang bumabalik na sa dati. Sino nag-makeup sa'yo? Ay, thank you so much po kay Mother Charmy sa makeup artist ko. Thank you so much sa palaging pagpapaganda sa akin sa araw ng event lagi. Thank you. Ay, ito si Tala. Hello, Tala. Hi. Candidate din siya sa Miss Gay Pindang Festival. Number 6. Okay, anong masasabi mo sa Pindang Festival? Finally, after 2 years, nairaos na rin natin yung fiesta. Ako. Ikaw ba excited ka na ba sa mga susunod pang mangyayari? Yes, excited na excited. Good luck sa iyo. Invite mo rin silang manood ng Miss Gay nyo. Watch Miss Gay Pindang Queen 2022 on March 14 at 7 p.m. Thank you. So, dito tayo sa gilid na lang dumaan kasi talagang maraming tao dun sa may banda roon. Di ba? Of course, oh. Ayan, bongga yun. Ay, ito. Kanina, yung grupo ng Gay Association of Mangaldan. Ito naman, ang grupo naman po ng Maharlika. Oh, ito, lapitan natin sila ulit. Medyo pasensya na kasi medyo dumidilim na po yung panahon. So, wala tayong magagawa. Ayan, oh. May luto na ba? Luto na, oh. Pwede na bang kumain? Pwede na, kumain ka na. Tikman mo. Kumain ka na, baby. Mag-hi ka naman sa camera. Hi! Anong candidate number ka? Wala. Pero, ay, Makeup artist. ba't di ka sumali? Sayang naman. Ayoko magastos. Pero good luck sa'yo. Thank you very much. Good luck kay Puding. Si Puding nandun sa kabila kanina eh. Ako ang magme-makeup art. Ako ang magme-makeup sa kanya. Eto, mas maganda. Oo. Gulo-gulo. Ay, ingay-ingay ni Bakla. Ayan. Okay na ay. Si? Manager. Hi, manager. Hello po. Halika dito. Hi, ate. Madam Bambi na lang. Ayan, kunan mo si Bambi. Si Bambi na hindi pa lasing. Naman! Happy Fiesta to mga Dan! Welcome! Okay pa ba? Maliwanag pa ba? Medyo maliwanag pa. Hello. Ay! Si Mare! Mag-hi ka sa camera. Hi, hello! Ayan, si Danica po pala, the very beautiful. Candidate number 51. Hello po! Happy Pendang Festival. Happy Pendang Festival po! Okay, sige na. Thank you so much! Ano iba sila dakala? Hindi, sige lang pa. Okay, sige, bye Mare. Ito na, lalapit na naman tayo sa isang stage. Medyo maingay, so kayanin natin to. Let's do this. Woo!
Kinakabahan ako. Sana maganda yung outcome ng mga recordings natin, ng video natin kasi naghalo na yung maingay tsaka ano. Hindi ko na talaga maintindihan. Basta, all I can say is that masaya ako dahil ito na nga, nararanasan natin ang Pindang Festival. Go! Lakad! Lakad! Actually, kanina dumating kami dito ng around 5 o'clock. So, medyo maliwanag pa. And ngayon, anong oras na? Anong oras na? Ay, bongga yun ha. Duman talaga si Manong Kalbo. Ay! Ayan ang oras na. Walang dadaan dito. 6:23 na. So, let's go. Lakad lang. Medyo dumidilim na talaga. Ay! Kuna mo ng camera. Ayan. Ay, Arban. Hindi ko sabi na. Hello, Mother. Happy New Year. Happy Pista! Ano Happy Pista? Ayan, ako. Ano man niluluto nyo? Ano ito? Ano oh? Yung barbecue manok. Barbecue manok. Ah! Bongga. Eto. Ba't ganun po sa mga bakla nakikita natin? Tingnan mo rin. Eto. Lika. Ito si Ivan. Ivan. Hello, Ivan. Hello, Dora. Kumusta? Mag-hi ka sa camera. Hi! Happy Fiesta, mga Dan. Ano masasabi mo sa nagaganap na Pindang Festival? It's been 2 years now. Ngayon, natuloy uli. Ang saya-saya talaga. Yan, o. Ay, maganda. Timaba ni. Taba. Wala, ate. Energy FM! Masam-saman! Ay! Sige. In all fairness, medyo malayo na po narating natin at medyo napapagod na ako. So, gusto ko pa rin po enjoy ang ating festival, which is Pindang Festival. Ipagpatuloy lamang po natin ang paglalakad. Dahil gusto ko kahit pa paano, wala man kayo dito sa Mangaldan, ay makita niyo po ang mga nangyayari dito. Lakad-lakad dito doon, lakad kung saan-saan. Tapos, kainan ng bonggang-bongga. Igawan, lutuan at tugtugan ng bonggang-bongga. Diba? Siyempre, dahil festival, party-party, meron po tayong Pindang Festival Food Street and Carnival. So, makikita niyo po dito po. Hindi na po natin papasukin yun kasi maraming tao. Alam mo na, ingat-ingat pa rin tayo. Pero meron po ako nakikita doon na Ferris wheel, merong octopus, merong horse riding, mga ganon. Tapos wala buntok TV, wala uman. Piso, 5 pesos, kantura 10 pesos, gana-gana. O, let's go. Mama, sa mga susunod na araw, papasukin natin yan, ha? Pero muna kasi medyo madilim na. For the meantime, naku, eto muna. Medyo maluwag po dito sa banda rito. Sabi ko nga, mas masikip doon sa banda roon kasi nga, doon yung pinaka main stage. Pero dito, marami pa rin naman, pero doon talaga main stage. Kaya, tingnan mo, medyo maluwag na rin dito. Gumagabi na, labasan na ng mga bakla, ng mga multo.
Where at this moment, nais kong pasalamatan ng ating cameraman na si DJ Alas dahil talaga napakatsaga niya. Siksikan, mainit, maingay. Ayan, talaga nakasunod pa rin sa, sa eksena ko. At syempre, pasalamatan din natin si Onyoka, ang aking tagabitbit ng bag. Ay, tingnan mo yung aso, oh. Look at that. There's a dog in the plane. Oh, oh di ba? Hello po. Ay, ano ba yan? Sorry. Ha. Hello. Ah, ano ba yan? Hindi tayo nagka-campaign. Kanina pa tayo nagaganon, no? Hindi naman tayo, pero it's okay dahil non-partisan naman po itong ating YouTube channel. Kahit sino sabi nilang gusto nilang presidente, wala tayong pakialam, basta go lang. Go lang. Go lang. Go lang. Ano yon? Medyo maliwanag pa ba? Nakikita pa ba ako? Ayan. Anyway, hindi ko na talaga alam kung ano nang timpla ng boses ko dyan sa recording. Kung basag na o hindi na maintindihan. Pero ang gusto ko lang sabihin, masaya. It's so. Ayan, kunan mo doon banda. Siguro din na tayo lalapit doon kasi maingay. Pero lalapit tayo. Ladies and gentlemen, I hope nag-enjoy kayo sa mga napanood nyo. Kahit na medyo may kaguluhan po ang ating nangyayaring paggawa ng mga video. Sana kahit paano napanood nyo po ang mga nangyari po dito sa Kalutan at Tugtugan ng Pindang Festival 2022. Ako po ay hanggang dito na lamang. Maraming salamat po. Sa mga nag-guest natin, nakausap natin kanina, maraming salamat kasi pinaunlakan nyo po ako. At kay Mayor Marilyn Gambino, maraming salamat po kanina kasi pinansin nyo po ako ng bonggang-bongga. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pindutin mo na ang bell at piliin mo ang all. Mag-like ka na, mag-comment ka na at share mo ng bonggang-bongga. Maraming salamat and God bless. Party! Enjoy!